Lari ng tartarok. Sinaradatan. Tari, baba na! Baba na! Babaon! Gutom daw, ba't ka nakuting? Dajin! Lala! Woo! Welcome to work, guys. Ha? Ha? Gadali kami kaya dinamon. Maligo na lang kami. Welcome to... Oh, adi nga agsala-sala ka. Kadak na eh. Uy, patama. Hindi, kita mo tinay, pakita mo tinay! Saiko. Uy. Nakakwama, mati mo na ikwapay lang! Tumay bata! Iba ba kasap ko may Mapisang ngata ko! Ulit do ulit. Buwada aja. Buwada aja. Buwada aja. Binagdagan na kititi ko! Abukol. Kamte ko lang. Huwag mo sa kaligdag! Kandoy. Kandoy. Gitan. Gi. Gang. Ada usang. Tema pertama. Bila bunong bang. Welcome to my vlog. My vlog, welcome to my guys. Ganyan lang mga kaligdag. May mabangga. Baba na! Puro ari. Ito man yan, hukulitan natin doon. Oh, balik nada. Patatanay sirok nga tanay. Nunod ko alam. Baba! Bulay, bulay! Baba na! Bulay lang, mati kayo na kuti. Tulog-tug lang doy. Tapos mati na kuti ba? Ah, tama, tigtag rin. Kalan. Nangyari. Wala na. Ngawa mo. Tura-tura ko. Nay, puro sa tura-tura ko basta. Awan na. Da. Awan. Da. Awan, tura-tura nagadun. Nagadun, papasay. Siguro bumutan. It's a prank! It's a prank! Ikatay pa. Kasalukuyang ginuguyod ang tabukol mga kaligdag. Ito po yung master nila. Hindi na talaga yan. Kasi dito tayo bro. Ginente kang kong gilay. Di ba nga? Ginagiting nga. Dati, ikaw ito. Paragi pa ya. Parang ito yung pa. Jinel! Nagtibay yun doy! Ayaw! Literal! Wah! Lagyan mo. Nagulat. Guys, guys, guys.
Jadi akin na makmakman na di ruangan daw. Sige, pali na karga man. Murag ko lang tayo daw. Hindi mo may bagbalik. Okay, abong. Ito na rin ang tartaro. Siguradatan. Tari, baba na! Baba na! Baba mon! Busong daw, mati ka na kuting. Dajin! Lala! Woo! Yaman. Kumuha yan. Kaya nag-fix sa gudwag na. Dabay. Dabay na siya. Mapandi ba siguro do eh. Naman eh. Nangyari rumuari. Jay. Nalain ka talaga daw eh. Dakil daw eh. Mabalin. Okay kayo. Oh, nyon. Pwede mangyayamain. Pangatong order lang. Pangrimon. Uy, napanin. Yak. Sa tatatay lumag ko nga. Ah, nakansunan eh. Nakurinto. Tulog ko nakadire tao. Tulog ko nakatakadam dira be. Sa bali. Ka kanong ka sa bali mo pala nagturug ako kanong kanaw. Sa bali kanong pala nagturug ako na. Di mo sawang ka. Manay, matinag tanay. Go. Ha? Sino? Tama dyan. Mukitaan, baka danala na ar. Danala na ding hito tatay, punduyo lang ta, punduyo lang. Lang, dakilan. Baba na! Hindi na sila maramdaman. Gutom lang. Ay ito pa ito tayo di. Hindi na palalaw dito guys. Alinin ko na yun na. Hindi ko ginalad ang taro. Hindi na alad ang taro. Mutal. Tawan, tilapia gijay. Ta. Dak. Di mak, libutan mo. Ito mak. Okay ni nanan. Dakilan. Predator ba kaya? Alligator. Tora-tora dyan na eh, kan. Strict tayo. Andar enam daw. Berkat ba rin sa tiyak sa. Ano lang? Babam. Hita doy. Babam. Makan enak ibabam. Katakas naman. Wala, hindi siya. Nay, pangadaw. Pangadaw, Mati dakrak ni. Yan 5 taon. Apa tayo pangatong mo ay? Nya di tilapia? Ini pa. Apa pangatong? Tinawad. Gaga. May kumila ka. Oh, nakapagamin ka. Sinin na. Pala. Nakuha yung tarok mga kalidag. Matalukot lagi siya ng ano? Ngaw. Jay. Naon mak, dati ko ana aja tato natataya dyan kaya napisang ginga na. Ni. Ayan na mga kalidag. Napigsa masyado. Masyado siyang napigsa. Baka makabulos ba ito ba? Nagbayag yung pagikan namin. May natiliw ko kanina na ganito rin kalaki pero may tato na yun, iba ito. Sa bali ito siya. Mga kalidag. Ang tagal ng pagikan. Hey, nakabulusin. Nagbayag na kumakain. Ayan makabulos. Tinisang mo matatabukoy. Taray mak! Ayan. Iurag mo pati tatabukulin.
Nasaunag na siya. Nasaunag na siya ng pagkikan namin. So, ito tayo lumagtaw. So, ay di na eh. Matarugin mo. Takpil yung malalam dyo eh. Ito na yung nakuha natin mga kaliddag. Tarok. Pwede nga eh. Luar po talang. Parang tayo kurkurinti nga. Nagatan. Diyan kong yaw. Hirap yaw. So, yan. Nanda pa yung chan? Abuangan eh. Babang. Nalinaw tayo na dumapong. May tayo itong tarok na. Ay, tarok nga eh. Marat ka na. Kurtaw na. Bye. Guys. Ganda itabukol na apong mo. Pong mo ah. Daw natin na itag kumay sa. Aji dakil batik. Hindi ba ako ante naman din mamuna nagad na. Pero magiging mas tulad kayo mag. Ayun gamay-gamay ginatag yung sako na. Magkita ni Puyo baka kaya't nalagpangan. Gawa mga artotin eh. Wala guys. Bagbag kita vlogger. Wala yung statistic ko na. Mga laam. Payong ba? Mga laam. At dati ka na nasipar na. Taktakap. Kaya sabihin naggur-gur ka? Kanta ka garod, kanta. Agado. Ay, pagtakap sila sa pagalan. Abot. Ay, kutsara na. Mas mo nakalagpo ni mamay? Ayun. Ilok ka. Ika tayo kung nasa lupin na ka. Ay, ice. Oo. Wala ka pa yan. Ice na ni Jingkin. Ako po sila niya pagkarami. Ang kalidad. Ako ang kaliddag. Kakas na kami yung mga kalidad. Mo namin mga. Naibam ko man ni Chan Chan. Sa di plato mo na eh? Wala ka may Jingkin sila mo ar. Nagtut ba lang ka na ni Piping? Pinagtutumpok ko tayo. Nilala lang ngayon pang salpong ngayon. Ang gaduwa di pa. Ay nala ni Uwe. Damang kunana. Namimit ko mga ito ya. Chocolate milk niya. Chocolate niya. Magkain kami Ben ng tilapia. Vlogger tayo. Kasi kakakain. Ang sarap-sarap. Oh. Kailangan na ikaw nga nakayo yung mga mahal dito. Kung ko na nga. Magkain ka ga? Hindi pa na daw. Siguro talaga kasi tilapia ata. Pakanda yung isa. Ini ba ni Chan Chan garo tayo? Chocolate na ata sabi nang. Ay tarok ko na tarok. Diyan! Paspasam! Bahulikan! Dumat ka na titarok mo ar ni. Kalakan na yan. Diyan na epis yan tatamangan ka ng damdama. Chocolate ah. Mantayo? Mangkalit ka ganun ta. Oh, naplato ko. Diyan lulutok pa lang kami. Hindi naman baka nito nga. May dumating pa dito, nakadalabag. Baka... Kami may karok yun eh. Ano? Ibat nga ko. Jen! Isang nga tayo. Hindi na kaya. Pagkain ng mahihinang nila lang. Kami taro ko na magtadumag kami din dyan. Mga tao ka mga tao. Kami naluto kami. Niluto atan. Huwag ka may tarok. Tama na pa. Nanagal na po yun.
Tata mo nagkangala. Tumawag ka lang ka dyan eh. Hindi may bufa pa gasolina. Tumawag ka na eh. Pag ba ng gasolina? Kasi mo na na. Kamu. Ay, Punta. Sinayin kido. Sigan ah. Para bang tukul laing. Ha? Kanya na dyan. Bayram nam Sinaga. Namak. Gidok nga road. Gidok nga road. Kuwampit na. Ikaw may mangantan bina. Ang gagarap kaya. Hindi kayo padas na. May gagawin di bagalan ni sawa ni Kuya Jack. Ha? Tumaluto din ako eh. Baka mo. Hindi na ko ida. Saan de bus? Luto ako. Luto ba yan? Saan din. May sa ating natanganap mo. Bang karon naman ka. Kapag yan na ba? Last town. Kato lang tarot na ayo. Talong. Talong nga tarok. Andan na. Matang di ko ang drink. Kamu ko ano namin yung kinawan. Ang mo niya alang mak. Tama. Nandiyan ba lang? 40. 40? Nabalabas na eh. Samsam eh. Well, Hey! ngayon makmak. Nagkakang. Tag 40 na mak. Naglimot ko nga. 25 lang. Te. Pwede 5 lang hindi ka ta. Oo. Yan ang kalamutan ngayon tako pa. Hindi na. Hanggang na yun. Kasi mo na kanina. Tag 35. Ano ka mo to? Dala mata dan tili dyan. Yan. Dala nga magmag na mga ay ko. Manuha ka ngayon. Ang purday. Ate ganun. Manuha na ito ya. Apat. Nagaduman. Nagadungo tayo. Good. Pat. Ate ni kadang pinero. Kansabang na eh. Ay, napi anak ko. Ibak ko mahirap Ikaw tayo. na kayo duwan. Nagdudupay na ako ka. Sama mo talaw ngayon kom lang. Mauwi na nga tayo. Mga kaligdag, natuno na yung tiliw namin kanina na lamas. Ito na, nakurap na, wala nang makita sa sa sango namin. Makmak lang malakas. Hindi na malayo ng puso yung nagsitan niya. Pero itong mamati nektor kanya ni Balong. Tabukula mo kung na kayo. Purwak na latang. Pinagnalatag yan sa sangon. Ano naman din na naabutan. Tura-tura na ala na. Nabitin ang kanin. Nilutin first. Kulang yung tatlong kaldero na kanin. Yung maliliit. Kaldero. Yung ko na ito medyo ko ya. Ito, tatlong kaldero. Kulang pa. Grabe mo yung bigol. Kambal man ito eh. Ano na po yan? Yung napantay nagtabukol. Ko ni Mamang. Magbuto pa eh. Awanin na ito tingin sila na. Hoy, isang tilig ka lang. Punta ka, baka makamabay. Temaw. Tapos na eh. Reverse. Nag-out kayo. Mga bedjayin, mga namin. May boss. Punggit, tanan. Ba't yung nilisan natin eh, may isang kakirit. Bati-batan ko na ito. Takab ka na eh. Balay. Makmak lang malakas at dungdong. Muna nga pispan ni Joey na pang bubuls. Dong! Nabigata, awan ti ring-ring ang. Kubano ay dito sapa. Sapa tapay. Alas 4 mapan. Baka ito nung bigat. Ring-ring kamanayin. Mauma ako nga. Kulit na. Gibala. Iya, ito na. Ito na. Talo kilo. Bagto naman sa dyan.